May vlog ka talaga? Vlog ba yun? May vlog ka talaga? Vlog here. This is RJ. Yeah, from California. And guy from San Diego. Okay, we are here in Eastcost. Look at the nature. There. This guy is hello Apple. This is my 65 vlog. This guy from Uber Road and this guy from Bishan. Alright. Okay, we're making a vlog here in East Coast, you know, with my friend here. What's your name again? Your name is? I'm Kim Suyu. Kim Suyu. I'm from Korea. Good. Huh? Korea? Korea, Batangas. Wow! Korea! Para makitindi. Yes. Bisaya, weh. Taga Cebu mo kayo. Tagalog. Ang kabalo mga Bisaya mo. Ba't alam mo Bisaya? Ano nangyari sa love life mo ate? Ito. Love life talaga. Sawa ng loob love life. Agad hindi naman. Vlogger Oo naman. Imitita ka. Sa love life mo may love life. Oo naman, para ma-expose yung Hindi ba parang pwede? tulfo Hindi ba? ba pwede dahil sa amo lang, ganon? Kasama mo, yung naka-relationship kasama mo, gano'n? Okay na ako hindi yung love life. Okay na ako. So- Okay na ako sa life mo. Wow, so, nandito kayo para housemate, kapit bahay, gano'n? We're friends. We're best friends. We're sisters. We're sisters. Sisters? Friends by heart. Wow. So, friend na kayo sa Pinas ba? Ano mga trip niyo dito? Kasi yung mga Pinay dito, yung mga Wala, trip lang tayo. yung mga Pinay dito, mahilig talaga sa mga bangla. Yung babangla ba yun, yung mga kayo, ano dito? Ayaw nyo. Okay na kami sa single. Gusto na namin na isa't isa. Okay na kami sa single lang. So hindi kayo nag-follow sa mga fans. No? Wow. Anong gusto ko? Pero, anong kwan? May family na ba kayo doon? Yes. Meron na? No? Back then, no? Sige na ba kayo dito? Say hello. Wow. Ganda ng cellphone mo, ano? Battery. iPhone to eh. Ako ibang Ha? Di ba milyon ang sahod ng vlogger? Sila? Ako wala eh. Ha? Ano?
Tulungan natin si ate, oh. Mga friends ko dito sa OFW. Mahirap ang OFW rin, hindi basta-basta, no? Yes, sakripisyo, Sakripisyo. tiyaga. O, di ba? Yung mga boyfriend niya dito, ano ba? Wala, masaya kami sa magiging. Parang nandito ko siya. Alright. Peter ako, Peter. Meter. Okay naman. See? Bakit tayo sa commander? Kaya mo na yan. Okay, oy, salamat sa kanya sa exposure, ha. I-follow niyo yung partner vlog ko. Joke. Ito ko nga. Ito, ina mga to. I-follow daw natin yung vlogger. Yung sino ba vlogger mo? Ako. Kausap to. Hindi. Ano mo gusto nyo? Vlog niya, vlog mo? O, i-follow niyo yung vlog ko. May cellphone kayo, ilagay niyo yung vlog niya. Jerome Star. May vlog ka talaga? Nag-vlog ka talaga? Ano ba? Hey, starting segment. Ano pangalan mo ulit? Joy. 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 YouTube ba yun? Ito si Joy. OFW din. Mga Pinoy dito sa Singapore. Ito yung mga Dapat sisikat kami yan, ha? natural. Tapos, pagka umabot ng maraming viewers mo, kailangan ilibre mo kami. Ano? Natural. Magawa tayo ng foundation. Ano ba? Kasi malaki yung Oo. Jerome. Jerome Star. Hanapin mo sa YouTube. Style. I-like nyo, ha? Jerome ano? Jerome Star. Ito ba? Uy, mga mukha nyo nandun, ha? Oh, kaya nga eh, gumawa ka. Ikaw nga. Ako ba yan? Ikaw ba? Kasi mahaba yung book kayo. Ako yan. O yun. I-subscribe nyo. Subscribe nyo para makapera ako. Thank you. Alright. Subscribe na nila. Basta, kapag makapera ako, libre ko kayo ng tuba. Wala na ito. Alam mo tuba? Thank you ah. Thank you. Marami ako subscriber, 1,000 na. Ba't nakita ko 34 pala yung nasa. Dati yun. Hindi pa na-update ako. Sige, sige. Salamat mo. Salamat. Alright, thank you. Guys. Alright, di ba? We should be friendly to your neighbors. Look! Wait! Apo! This tiger beer. Very nice. Ang lugaran, luta tre. Ang ganda ng place. Time here. Para kaming nasa paraiso. Interview natin tong isang lover boy na to. Kasi ang lover boy na to, parang hindi niya alam yung sarili niya. Kaya interview natin. Okay. We're gonna have to interview this lover boy. Hi. Hi, good What are you afternoon. doing upstairs, man? What you do there? Not trying to kill It's such a nice view upstairs that sometimes. Bakal begitu. Wah nggak gua. Edit lah edit. Gua ini. Gua ini tanya terus. In the house, though. Thank you for coming tonight. Very great show to come here. Even though the coronavirus is here, you're here. Thank you. It's your love to be in the house here. Thank you for coming tonight.